you want to stop, more naman siya. Okay, so of course no, kabalo naman to. If you want to start the application, you just double click or right click and click the icon. So magawas din ang iyang CorelDRAW interface. So usual na kita mga menu bar, title bar, toolbars. Okay. Familiar naman mo about mga toolbars no, na toolbars pwede mo i-drag. So basic ra kayo kasagaran ng iyang mga tools rin. So importante that you have to familiar on this one, the pick tool. But the word, the tool, the name itself, pick meanings you want to pick the object. So muna yung gamitan. Okay. Tapos tayo kining shape tool. So automatic na mo gawas din ng mga na edit a curve object or text character by manipulating models. So if you want to, for example, a square, if you want to shape, pwede mo siya, kini mga points, editable points, pwede mo siya ma-change, no? Makita niyo? Pwede mo ma-change. It depends on your options. Pwede siya chamfered corners or a curve or fillet. So, na siya mga properties dili. Hindi mo makita ang icon sa gilid. What icon? Pero Pero, ala, sorry. Kana. Ano man 2020, 64-bit. Modi tingay ko, sorry. Kana. Mudeng sigaw yung mata. Dili compatible lang ako ng screen ko. Okay? So muna siya pick tool. To select, move. Saan yung may ko. So by the way, kani siya no, muna mo ang page. No? The page is letter size, paper, letter. So basic, if you want to put your object in the center, na wala siya na center, you just click, press lang P in your keyboard. Press P. Press P. Paano na siya sa keyboard. Basic na siya, no? Okay, then karon high-tech naman, we don't need this one, the zoom tool. Okay, pero pwede mo yapon zoom tool na kay karon na naman tayo kaning zoom in, zoom out na using the scroller of your mouse. Makita naman ma-zoom in, ma-zoom out naman nato na. Pero kung gusto kayo specific, by using the zoom tool, na mo ang i-zoom in jud like this one, di kani i-window lang, zoom automatic siya, automatic. Kaya rather kung magpampa ka mag-zoom in, zoom out. Mag-zoom in, zoom out, no? May stress ka ganana. The technique also in zooming and zoom out, you have to make sure that your cursor is on the object. Kung asan ang object, kaya kung dili ni mo object, dili ka skilled, malapot siya sa lain kuan. Okay? So dapat nasa kuan para automatic makontrol ni mo yung points. Then, okay, so kato na mga basic na mga tools na magamit mo ako i-introduce sa inyo. Dapat yung mga freehand tools, you can do freehands, lines, curves, then square, rectangle. This is not a perfect square. If you want to create a perfect square, you have to hold your control key in your keyboard. Control key. Hold the control key in your keyboard to make a perfect square. Hold sa control. Control ha. Bolo mo sa keyboard no, CTRL. The same also with the circle. Hold lang. Hold ang control na key. Hold na ang control na key sa keyboard para maka-create ka perfect na square. Kung rectangle lang, i-press. You can create your own one. But if you want a size, a specific size of a rectangle, na-address siya, nakita niyo yung size.
Let's say you want another 5 xy man rin 3 nara ako kayo 5 by 4 5 by 4. Let's say if you want to change this one to 8 by 4, so mo ni 8 by 4. So kung diri lang yung nakita nyo na no nakuha sa. Okay, so just like circle, if you want to delete ano lang i-window, then press del in your keyboard. Ano na kadali, press del in your keyboard or select, then okay, ano basic, muna yung mga basic layer. Yes, sir. So far, diri wala naam po yung mga layer na kuan, pero dili siya pareha sa katong SketchUp na mugawas dito yung panel. Pwede siya punto nimo mag-layer diri, pero for me di kay ko gamit na na layer. So kini siya is naka-group na ni siya. Pero if you want to ungroup, you just hold your Control U. If you want to group, select na nimo, then Control G to group. Control U to ungroup. Na-ungroup na. Then Control G to group. So what's the advantage of grouping? So dili siya kung mag-move ka, dali ra nimo siya ma-move. Okay, kung pag-click nimo manapay mabilin, okay, impas sakit kaayo. For circles, same gyapon. Kung ellipse lang, do not hold your control key. Ano lang, same mo ka. Pero kung if you want a perfect circle, hold your control na key. Okay? For a perfect na circle. If you want to change the color, nara dito. If you want red, click lang red. So select na mo ng object, then select the color that you want. Sa imong color na imong ganahan. If you don't like colors, then click this one, no color, fill. Okay? If you want to increase the size of the outline of the circle, nara dito mo ni siya ang iyang pen, outline pen. So ang width niya is 0.25 in millimeters. Depende sa mo ang gamit na kuan, inches ba or millimeters. If you want to increase, then click lang sa mo ang gusto i-click. If you want to change the color of the outline, change lang diri if you want. Okay? Nara dira. Then okay. If you want to fill again, click lang kung sa mo ang i-click. Okay? Then if you want to create polygons, na polygon pod. Okay? Unsa man ang polygon imong buhaton? It's sided an octagon. If you want hexagon, type na kag 6. Then same gyapon, hold your control to make it a perfect polygon. Yes. Control na i-hold na nimo ang control. So kani siya. So type lang, let's say you want decagon. So click na nimo. Kung dili ka mag-hold mabinat ni ma-stress nimo, that is not a perfect na nakuan. So hold your control para to make it fun. Kita niyo? Okay. Then so ano lang, select window, then delete. Text, ano lang, pag-create sa text, do not attempt to do this na imo ang i-window, na imo ang i-pick text box. Okay, bati ang result ana sa kwan inana. So mas better to click text, click lang once and then type your text. To say college education. Okay, kung it happen kung maghimo pa kag text box, katong imo ang yana, pag move nimo to daghan kay ma-trouble na dahil. So pag edit nimo di siya editable. So for example, if you want to edit, double click lang on the text. Sa College of Educations. So
So, i-click lang mo sa dapit. Okay? So, for the font size, font style, nara diri tanan. That this is 24, 26, 16 na font style, nara diri, mapili lang ka kung sa imong gusto na font style. Okay? Familiar na mo about compress, extended, no? So, compress text, extended text. So, depende sa imong i-fill in na object or shape, no? Part of the design. If you want to click change the color, just click this one. If you want an outline in your text, then click this one, the outline pen. Then set a maybe a hairline. Ganahan kag na outline. To change the color, ano lang, sa man gusto nimo na color of your example, inana. Okay? So, na siya yung outline. Okay, then, let's say for example, you have the tour lang tamo niya. Colors. For example, you have a color that you want to copy. Control P, Control C na, Control C, Control P na. Ayun, Control P, Control V, Control C, Control V. Yan na ako ang image ito, Control C, then right click, copy, then paste. Pwede ka direct dito sa kuan. So adjust na din mo ang kuan. For example, you want this color because this is not found in the kuan. Di magkapuyan ka magpangita sa color chart. So you have there kining color eyedropper. So unsa man na color mo ganahan? Kana? Okay ni. Then i-drop din mo dra. Pa-copy nimo using the pad. Namo gyud po ni sa Photoshop, di ba? So, kana interactive fill. If you want ingredient, no, na diri ano siya magawas din nara. So na ingredient dili kini siya control. Makapili kag mga pan. This one is fountain fill. Tapos ay sorry na kasi matay kag may kay mga pan. Mga patterns na pwede nimo mapili dira. So the type na po tayo reverse fill. Na this one fountain fill. So, pili lang ka nila, pwede nyo ma-apply that one. So, that just, kinira siya. For example, nag-create ka another color. Kada, if you want to apply gradient, just click this one, this tool, edit fill, muna edit fill. Dili man tawad, di mo ma-edit fill. So, you just click this fountain fill. So makakita kag mga types diri sa imong arrangement imong gusto. So if you want elliptical like that. So if you want to spread more lightness, so adjustment ara diri. Kini siyang gamay ang iyang pan. Kita ninyo na. So importante explore gyud ninyo na. Okay, so karon ililawon sa nato ang College of Education. So in College of Education logo, there are 1, 2, 3, 4 components. So first component is this one, the half gear. Ang half gear represents the technology. So
So, ang technology sa College of Education is ang Department of Technology Teacher Education. Okay, during the time na birth ang College of Education 1985, these are composed of three primary mga departments. One of these department is our department, ang Department of sa una, the Department of Industrial Technology Education pa. Then, during the time nung nag-chairman ko, nahimo na rin siyang Department of Technology Teacher Education. Nawala ang kwan. E pagkasunod na po na chairman na Department of Teacher BSTTE. BTTE. Okay? Teacher Technology Education. Ano yung mga BTBTED, ano yung mga TLE. So, ang Home Economics, Department of Home Economics, nag-fuse na po sa department. So, not only the Industrial Technology Education, but ang Department of Physical Education and Department of Science and Mathematics Education nag-fuse into one to house the College of Education. So, kana, no? So, color of our gear is blue, light blue kay to represent education, di ba? Blue man din ang atong pan. Then, now the triangle. This is the triads, no? Importante sa education, sa ang research, extension, and instruction. Red ang color that represent aggressiveness in the three na areas. Red represent aggressiveness. Research, aggressive sa research, extension, and instruction. Ang lamp nag-represent kung when siya na tao, 1985. Don't mind, nang inani na ako ang lamp, dili siya specific. Eh kung ato nang i-detail, mas madugay ta. Pero, simple mo ito yung yung lamp. Inani lang atong buhaton. Then, at the back of this triangle, there is a circle with rays. Kanang mga lines, these lines are represent rays, meaning hope, okay, siya success, color yellow, and then kini siyang leaves are called laurels. Laurels meaning saan siya? Knowledge. Di ba? Mga balagtasan. Oh. It means knowledge. So not only knowledge, skills also. Okay, so are you ready now to listen? Okay, so karon mag-start tayo making the gear. So kung ako ni buwak-buwak ko na i-ungroup na ko ni siya. I-ungroup na po na ko ni siya. Ready na ma-ungroup. Ungroup. Okay, kita niyo na, oh. I-ungroup. Muna slide composition ana ungroup. Daghan kayo, no? Uskag. Okay? Ando lang. Ha? Control Z, Control Y if you want to redo, Control Z to undo. Control G na go to group. Okay, so I will start creating the gear. Medyo challenging ang gear. So I will use the polygon star. Okay, star. Okay, then set this one to 15 and then 53 ang yahang sharpness. 15 ka sides, 53 ang sharpness. Then hold your control. Dako lang. Then press P. So itong P sa inyo para center. Okay. So excited ka, pwede niyo mo i-change to color blue. Kung di nyo maawat ng color dira, you can use this eyedropper. Then, yan na. Parihara mo sila. Okay, then, next, create a circle. I-click lang sa nato ning kuan. Isa ta magbutang og color para di ta manlibog, no? Ato sa nang no fill. Then, create kag circle. Ang purpose sa isa ka circle is to cut, no, the sharpness. Okay, create a circle. Okay, na lang estimate and then press P. Click na ko ang no fill. Okay. So make sure naka-center
para makat nato ni siya diri. So kinahanglan ta, you have to make sure that your gear is inani ang depthness. Yang teeth sa gear is inana ang kalalumon. Ayaw po ninyo palabi ikuan. Remember, sa craft design, ayaw ninyo i-exaggerate na taas pa, mas taas ang ngipon. Mas bati tanaw ng yung logo. You have to make sure that your logo is presentable like that. So, kini, akong igamay ang circle, then press P, okay, marag okay na. Okay, then next, magamit din tao shaping tool. So, sa object, itang shaping para magawas ang iyang control panel. So kini, you don't need this one, close na morning but okay. So natin mga options like intersect. So let's try the intersect. So select the circle first, then click intersect with the star. Nakita ninyo, na-produce siya og mga points like that. Okay, so karon na-check man nato ang leave original source object, leave original target object. I-check, it means this object once after the intersect daghan na sila dira. So ato na siya i-move. Asa mi atong need diri? Okay, so you don't need this one. Oh. Ang circle, nganong napabilin mo ang circle, sir? Because I will need that one to cut the inner teeth. This one. Ang atong giunag cut is ang outer. Nasabtan? Okay, so press P. Press P. Okay, nabalik siya. Next step is i-reduce na to ang size of the circle. Reduce size of the circle is equivalent to the depth of this gear. Ang kalalumon sa iyang gear. Okay? Gamay lang. Kita niyo na? Okay, wala ko ikikuan na. Wala ko yung nagunit sa kuan. Nakita mo na yung kalalumon, no? Na, estimate lang. Nakita niyo na? Pero wala pa siya na center. Press P. Ulang pa, no? Mabora kayo. Adjust the pod, then press P. Is that okay? Okay na kana siya ang kalalumon? Muna na siya ang iyang kalalumon. Abi ko border na lang sir. Hindi mo dili. Oh, manual na siya na pagkuan. Dili na siya diretso na kuan. This is a picture image atong gibuhat, not photo, not a raster image na gikuan lang, edit na gipang-erase. The difference manggod, if you make an vector image manggod, mas bisa pag i-zoom in mo how many times, your object is clear yapon compared to a raster image which is pixelated. Dapat munang preferable ko yung nani na kuan. Pag-isod ka na sa Photoshop kung magkuan, even the lines there in Photoshop and shape is pixelated unless kung imo ang i-change ang value. To make it short, for me, kini ako ang mas kuan. Okay, next. So this time dili na intersect ang atong gamiton. We will try the trim or weld trim lang. Okay, so select na ko ang kuan, circle. So trial ni error sa ta, circle, then trim, then ang gear. Sakto ba? Nakuha ba na ko ang kuan? The defeat, that is not the kuan. Undo. Okay, select na ko ang gear first, then trim, then a circle. Di Japon. So, ang trim na tool is not, yes, okay. We'll try the weld. Okay, start with the circle, weld to the gear. Okay, so select na to, ipagawas na to. Asa atong needed? Kini? This one is the best. Okay, so delete, press P, press P. Okay, then i-reduce the size of the circle to make this one, kanyang measurement diri. Okay,
Okay, so reduce na ko ang size sa circle. Then press P. Reduce the size of the circle, press P. Enough that your college application text is makaginhawa po dira. Nakita ninyo? Is it okay na ba? Or dol-dol na? So, ang iyang distansya, measurement, kini og dira, you have to make sure is okay po dira. Dili po siya pwede na pampod ka ng gamay ra pud kaayo, dili po siya nipis, niwang ra pud kaayo. Okay, so sulod na ninyo na. Okay. So next, so you have this one, this two object. Next nimo ang button is katulad ng trim. Okay, so this time you have to put color sa gear. Color this one. Kung nawala man ang circle. Ano sa position sa backboard? Yes, kung nasa layer pa na siya sa back. So to send this gear at the back, right click lang ninyo, then order to back of page. Then select na po nyo ang circle. Once the color pwede white, okay. Remember, kung ato ni siyang i-group, dili pa ni siya whole, dili pa ni siya bangag kayo. Di man na ito makita ang likod. Nakita niyo? So, i-ungroup na ko. So, ato ni siyang bangagan. Magamit ta og trim. Okay? So, trial and error. Select na tong circle. Trim. Click trim. Then, the gear. B, tanaw na to, B. Okay na, sir. O, nakita na tong likod. Napili na tong circle kay mo naman na yung pattern sa tukad. Okay. So, press P. Press P. So, ang circle at the middle, ayaw sa inyo na i-delete. Because we need that one for this element. Race. So, butay color na yellow. Okay. So, kung saan kulang na lang sa tong gear. Okay. Let me take note that in the logo, you need only the half of the gear. So, atong putlon. Okay? So, atong putlon. So, karon manumano na pagputol, you just use rectangle. Ang rectangle will serve as the cutting plane. So, ban, inanarabay mo ang gusto putlon, ahas siya taman. So, diri, naman siya diri ang cut niya. So, dira na po nato ibutang. Then, trim ta. Trim. Ay, balik. Select na to ng ang rectangle, trim, then the gear. Naputol na rin siya. Okay, then delete. So, we are done with the gear. Ang kulang na to sa gear is ang thickness niya. So, you can use the outline pen. So, adjust lang kung asay fit niya. Pare-pareha na ba? 0.5 or 0.75? 0.75 is okay. Okay, then ang next ani is ang text. So to copy the object, Ctrl C, Ctrl V lang. Copy na nita. So mag-copy ako na without a color. Okay, para maka-create ko og arc text. Okay, ang look at the college application, naka-align siya parallel sa curve. So text, click A, text tool, then type College of Education. Okay, then find the appropriate na saan man siya na to. Sa kadaghan nila maglibog ka. Kana na lang ko. Kana na lang. Bernard. Okay. College application. Then change it to white. Then the college application na siya outline. Change na ko to white. Then kailangan kag outline. Sa hairline lang. Ano. Pwede na. Gamay lang mga 0.2. Okay, muna na siya. Okay, so muna ito ang path and then this is the text. Then you have to make sure that this college application will fit on this curve. What do you think?
ma-fit ba siya o dili. Pero dito, i-compress ang text. Correct. So, kung inana no, tanaw na to na siya, dili mo ana. You need to compress. Ay, Ang height pod niya, okay ba ang height? Mo feel ba siya dira? Or okay ha na ko sa height. So, compress niyo gamay. Okay? Now you have to make sure that your text is may inana. Kini wala kini na level oh. Dapat pareha sila ana dira tanan. So, for me okay na ni siya sa ko ah. Okay, dira na koy butang. Anhita diri sa text na menu, then find the fit text to path. Click and then path. Kita nyo na? nastigo ko dala. Okay. Ano, makita nimo asa, hindi mo makita ang katong kuan dira. So, makapili ka diri og kini siya. Mirror text horizontal or mirror text vertical. Vertical mo na siya. Ang horizontal, na. So, horizontal, nabali siya, no? Yes, sir. Then, vertical. So, first, Ken, yan na mo. Pambalik ko na, medyo critical ni siya. Fit text to path. Click. Okay. Na siya space, no? Ana. Then, horizontal. Then, vertical. Nakita nyo? Yes, sir. Okay. So, ang imong challenge na din ani is to adjust the spacing. Nara din spacing. Going up, ang kining going down is pasulod. Going up is gawas. Okay? Enough na naa siya dira. Then, the adjustment, rotation niya, diri na pod sa side. Aman, padulong man dito ang down. So, ang up ta para mo kansya da. Nakita nyo? Yes, sir. Then, position diri kung okay ba. Okay, nakita nyo? So, adjustment is 1. Okay. What do you think? Okay na ba? Yes, sir. Okay, so, Wala na level ang ang circle, C o si N. okay, so, kana level niya, dito na din adjustment niyo sa pandayan. Katong, diri. Magmura ko na. So, na 3.20, wata, 3.270. 3. Pila to? 2470. Oh. Agad. So, adjustment na nandiyan na ninyo dira, you know, gamay. Ihok, okay. Kana siguro. Kita mo ito akong i-click. Okay. Okay, kanin siya. Nag-group siya. Ay, then, group yun, sir. So, dili na siya man-group kay naka-parent pa siya bali sa circle ang imong kwan. So, to separate, to break the components, i-right click nimo, i-convert nimo to curves. Then, delete na din ang circle. Oops. Convert to curves. Ano yun ba? Kato na si pag-click nimo ma-click nito tanan. So kana siya. Okay, you have the gear. Next is circle. So para dili ka magproblema, i-group nimo na Control G. Then circle for the race. You need to adjust the para may uniform, you're using 0.75 to no. So sa outline, so click the outline pen, then use 0.75. Okay. So finish siya. For the lines, naate diri line, 2-point line. So nakita nyo anong edge. Yes, sir. Oh. So how many quadrant in a circle?
How many quadrant in a circle? There are 4 quadrant. Second siya, 1, first, second, third, fourth. Ano? Babasa niyo ng gamay? Quadrant? Yes, sir. Oh. So, you have to make sure pag click nimo sa quadrant. Click, then hold na ninyo ang mouse, then quadrant. Then, ang thickness sa line is 75 na to. Then, okay. So, kini siya, Control C, Control V. Okay. Take note, by the way, sa ato ang object, if you use the pick tool, ang first na maklik nato sa object is the move. Ang ipalin po na siya sa move. Or, move and you can scale the object. Kung di mo scale ni mo, isang asa na kuan. If you're going to click it again, the object, ang rotate tool na dahil ang mosunod. Rotate. Nakita nyo, rotate? So, nakita nyo, asa yung pivot point na din sa center. If you're going to transfer the center, the pivot point, kung dili mo, so, ang rotation niya, is mo po siya. Okay? It depends on asa mo siya pivot. Okay. So, sa delay, click ni muna. Click again. Control C, Control V. Isapaw nila diha. Then, drag. Pa-quadrant. Okay. Control C, Control V. Ano? Click again. Control C, Control V. Tuyok. Control C, Control V. Sa keyboard na ha. Control C, Control V. Control C, Control V. Control C, Control V. Control C is copy, Control V is paste. That is the shortcut. Control C, Control V. Control C, Control V. Control C, Control V. Control C, Control V. Until pa siya. Control C, Control V. Kamay na lang. Control C, Control V. Control C, Control V. Last. Control C, Control V. Okay. Kita nyo na? Murag dagko ra kayo. Anyway, sige lang. Then, group. Okay? So, ato siya ibutang niya. So, adjustment. Dili na siya crispy. Kaya kung crispy, mag-inana. Nasa sa middle. So, ato na lang i-adjust. Okay? That. The next is triangle. So, triangle is a polygon. So, click polygon. Then, hold your control again para ma-perfect triangle. Ay, sorry. Type 3, triangle man. Okay. Change the color to red. Then, outline. 2.75 para uniform. Then, ato ang ibutang sa middle. You have to make sure na di siya mag-overlap. So, kung mag-overlap, i-adjust kamay. Then, using your left and right arrow sa keyboard, i-adjust na ninyo na maigo po siya minana. So, in this drawing, ganito siya. How many triangle you need? 2. The red and the white. So, di na ka mag-click-click kung nila. You just copy this triangle. Control C, Control V. Then, change the color to white. And then, reduce the size. Then, imo din i-place dira. Reduce the size. Enough na makabutang ka og text na research, extension, and instruction. So, I guess, okay na ni siya. Okay? Para kung tanaw ni mo, okay na, para di magbuskag, Control G. Para, then, create text. So, click dira, instruction.
Okay, then i-adjust na ninyo, compress. You have to make sure that your text is fit on the pan, proportions is pan, bold. Okay, ana. So the color of the text is black na gyapon. So ang red na kuan ando murag medyo ato i-change ang color aning kuan. Okay, murag dark na kayo. So if you want to find a color to chart, dili oh. Okay na na. Next, copy the text, Control C, Control V, Control C, Control V. Yan ang technique, no? Then change this one to research, then extension. So double click, research, then the other one is extension. Wala. Dito sa gawas kaya hindi na ito makita. Extension. Okay, then i-position mo diha. You have to make sure that the text will reach this con kaniyang length. Or okay na siguro na siya. Then click again to rotate. You have to make sure na parallel siya. Okay, so adjust lang. Okay, then same also diri. Pwede ra. Pero malangan man ka. Magana na oh. Ano, ba naman na siya ang araw. Pwede ra, depende sa inyo kung asa inyo comfortable na pa. Okay? So, done. Control G to group. So, next na to is ang ang lamp. So, ang lamp is composed of how many ellipses? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 appealing white. Okay? So, ellipse. So, create circle. Saka body. This color. May laing color. Ang top. Ilalom. Andira. Ikog-ikog. Isa ka ikog. Sina na good. Then use the color dropper to copy color. Then this one gamay is white. Okay. Position din mo. So look at this one. This is a flat color, no? So bati kay tanawon. So adjust lang ninyo. Okay, so mag-apply tayo gradient. So select this one, double click. Okay, then fountain. So may appropriate niya ako. Kanila akong gamiton, adjustment. So kana na bold, double click. Fountain fill. Adjustment. Nara di adjustment. Okay. Same also this one, double click. Fountain, click, adjustment. So mas convincing siya compare sa flat. Dapat uniform ang forma sa pag-ibig mo, sir. What you mean, forma? I mean, for example, di ba na-ayos sa uban na dira sa side ng ikan? Oh, daghang kakapilian sa gradient ha, dili lang kay fountain na inana. Napod kay inani oh, person repeat duha ka side. Inana. Pwede po ka makapili na o daghang kakapilian no. For example, sir, kung ano yung napilihan sir sa anak ng figure, dapat paliharan. Okay, kuha mo guni siya or sir, kuha mo ng lamp, di ba? So dapat na inana. Okay, so sa mo po. So group na to ni siya. Then kulang na text is 1985. 1985. 85 ba ito? 6.
35. Then uh, eh, okay, again proximity, dili kay layo, di po kay duol. You need to make sure na sila space. Okay, then group. So last touch is the laurels. How many laurels akong buhaton? Two. Ay, duha Sa naman diri siya tayo. duha, pero you need only one kay i-copy mirror na rin mo siya. Okay. So to make a perfect na kuan laurels, you need a circle, a semicircle. And then how many pair of leaves? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then there's a 1 at the top. Okay. So you need a stem and a leaf. So circle, okay, circle. Okay. No fill. You have to make sure that the circle is in the middle of this gear and the middle of that gear. Estimate nimo o dili pa. Adjust na nimo gamay. So kana siya, okay na ba kana siya? You have to make sure na concentric siya. Dapat. Okay. Kana, okay na? What do you think? Okay. So, sa iyang technique, sa iyang steam, adjust na to same also sa technique sa atong gi-adjust kanina. So, outline 2.75, then okay. Then, ang atong kinahanglanon is kuan lang, no? Half lang. So, I will convert this one to arc. So, using the shape tool, pwede na mo ma-adjust dahil siya. By just grabbing this from this point and then to that half of the quadrant. And then click the arc. Nakuha? Nakuha? Okay, so leaves na rin ta. So sa leaves, ang atong gamiton na tool is ang 3-point curve. So sa may forma sa leaves na. Okay, so 3-point curve, click this 3-point curve, click, hold lang ninyo ang kuan, then release the left click, then na-shake ka ng arrow, nakita nyo, it means close. Then release the left click, then change the color to green. So if you want to adjust, use the shape tool. If you want to adjust like that, adjustment niya kung sa gusto niyo na adjustment. Okay, adjustment. For example, ganahan na ka ana siya. Nice na siya na ana. Then na siya yung mirror, no? Control C, Control V, then click na ka mirror para to make it 2. So kana siya duha atong kinahanglanon for the okay. So ato sang i-partner, i-adjust na to ni isa. You have to make sure na okay ang forma. If you think okay na siya, i-group nimo para mas dali, mas convenient sa imo pag then Control C, Control V. Okay, pila ka pares? Ito 4 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then ang isa, i-ungroup na ko ni, i-copy na ko ni isa, Ctrl C, Ctrl V, para isa dila. So ako na po ni siyang i-group yung duha. Okay. Okay, so adjustment na dayon to make sure that your leaves is along the path na pan. Okay. So move lang gina siya, adjustment.
So more gini siya challenge din no, mag-adjust na lang dayan. So you have to make sure na even siya pagkuhan. Okay, then the other one diri. So ato na rin siyang pwede na to i-increase. Okay, paana or ato ang i-shape tool. So shape tool, pwede na to siya ma-adjust like that one. Okay, kita na to siya, ma-change ang iyang na siya mga grab points na pwede maana na to. Ma-adjust nimo. Okay, for example, this one. So, group, Control G, Control C, Control V, and then mirror horizontally. Then, move din mo dyan. Group. Then, to process, to convert into JPEG, then you're going to import. Export. Send logo JPEG bitmaps. Dili ka pwede ma-SVG. Nakaidahan kapilian. Ay, sa gumamit mo, ang yung file format sa kay. Wag yung dili kasi native development. Dili. Duha ka bukong i-process. Oh. Isa pag i-zoom in mo, na po naka-convert naman siya sa kuan pero at least di pareha sa kuan ang kuan. Pero the adjustment of your kuan, pwede nimo ma-adjust ang iyang kuan, katong iyang diri ano no, file format niya. Pag export nimo dira ano no, diri adjustment niya customize pwede mo, you can choose high quality, original, medium quality. Adjustment standard pwede nimo i-change to kuan. Depende na sa mo kung unsa mo. Okay? If you want a good quality then change. Pero the more the higher you choose, the more the matugay siya to process. Okay, iya pa mo. Ha? Pwede naman. Okay ra. Okay, so practicean nyo na at home until 6 o'clock pa man punta diri no, pero kamo akong worries is manguli pamugod mo no, magstay mo diri first trip mo pagkaugma. Anyway, ang sa graduate school is around 30% yung siguro ang 70% is ang online. 30%. So next meeting online na then sorry. Then mag-assign ko topic sa inyo for reporting. So, ako lang i-send sa inyo ha. Send na ako sa inyo sa GC. So sa inyo ha. So mag-roll out na natin mo kung whoever the first reporter, second, and third. Ha? Spin the wheel? Ako, di mo user gani, magamit lang ni kung magkuan, ako i-design, pero karon murag nagkadugay ko, murag di na kay ko. Ayan na ko makakuan, kumatudlo ko. Okay,
mas dali siya. Ano sa pag-order ko lang dahil sir, dali lang kayo kailangan din sa kuan. Kita din sa kilid. Pwede mo rin mo kung ma-convert to bitmap mo siya if you want to edit. Naman ma-convert to bitmap. Adjust mo ang kuan. Pwede mo siya ma-edit na dayon to kuan. Edit bitmap. Mo-direct na rin ka sa Corel Photo Pen. So sa ko kung if you want sa imong gusto i-edit all the tools na similar tools from the Photoshop like kaning mga kaning kuan rectangular mask, ellipse mask, diba familiar mo na? Magnetic mask, tanan diri mo ra gyapon nimo magamit dira. Ano kanay sa na kay good bird naman nato bitmap so pixelize yun siya gamay pero at least kung i-hire nimo ang quality sa pagkuan at least dili kay pareha sa Photoshop na video kan. So tanan nimo diri makuan diri ma-edit ma-finish editing na dayon nimo dayon. So sa imong copy-copyan dira. Finish editing ba ma-direct na ikaw. So dili dayon. Package na to sila sa apps. Ha? Or need pa mag-install ng isa ka or Pag-install nimo, ma-appeal naman dito. I-click na nimo, appeal nimo ang Corel Photo Pen. Isa na siya tanan. Sila kay hinahinay lang ato na nang makuan. naganan nila ni mo sponsor lang. Naman tayo drive. Maghimo na lang kog new drive para sa inyo ha. Pero sa drive visual graphic design. Na naman mo ikaw ano kanang Email sa content. so mo na ni tanan no. Para ikaw lang tamo maghimo na lang kog drive ako na lang i-renew kay mga lahi ni mga on pa na diri. Ang installer sa is ako na po i-upload diri ang installer. Problem lang po sa installer kaya ang kanang mga crack dili niya ma-appeal og copy ba. Pero kung namoy flash drive dira, I can give you a copy of file. Amoy flash drive installer. Sige, namoy kan Corel Draw nara 16-bit. I'm using Corel 2020 naman din ako nagamit 2020. Corel 2020. Pila ni ka gig? Murag 32 madalas sir 16. Di na ako po sa sir. Okay naman, sorry. Nara Corel Draw 2020. Naya crack. Balo naman mo install no? Basic, tanawag yung number 1 installation text. So makita ninyo sa the steps na yan. So free na siya as appeal ang virus. Hindi lagi ma-detect. Kuya timba ko. Ngayon kay ka. May problem na. Hindi nakatapan sa ako. Na siya Adobe Photoshop po. Nana. So, your topic, magkuha na lang ka mo karon, magbato-bato pick while waiting para karon na lang. Sige. Para makuha na to. Para makuha na to kasi ha? Ang reporting? Di pa. Middle na nasa inyo ang kan. Your assignment next meeting online ta assignment ninyo is your proposed business and your logo
Hindi mo may business proposal. Sa logo ninyo, sketch lang ninyo ha, i-draw sa ninyo, do not finalize in Corel Draw sa. Sketch lang ninyo. Then you have just like this one katong akong send kanina. Explain ninyo ang ano unsa ni na line. Kung saan na curve, nganong yellow man ang color, nganong green man, explain. Na mo explanation tanan. Ito, sketch lang. Prepare 3 design of your logo. So, para makauna mo kung sa inyo ang business. Sa ba? Funeral homes ba? Sa ba ka na? Package kag, mag-package kag mga lungon. Dako kay nagkwarta ng kuno eh. Dako kay nagkwarta ng kuan, funeral homes. Kada adlaw ni mamatay gud. Package ka, mahal kang lungon. F10 to